Ngayong ang araw na 'to mga Kabicolanan, nandito kami sa Tanay Rizal at lumibot kaming dalawa ni Lexus TV at dito nga kami napadpad sa lugar na 'to at sobrang namang nakakamangha. Bago nga pala lahat, welcome back sa aking munting channel. Parang tinatanaw ko pa lang, masasabi mong nakakatakot talaga dahil sa taas nung nililipad nila, para bang pakiramdam ko ay inuhugot na yung mga bituka ko kahit hindi pa ako ang nakasakay. Kaya guys, ayan, pagmasdan ninyo, sobrang nakakatuwa talaga. At dito na nga nag-usisa na nga si Lexus TV kung magkano ang renta. Boss, magkano ride? 2.5. 3.5. Isang... Ayan session yun. 10 to 15 minutes. Baka 350. 3.5 nga eh. Mahal pala. Hindi pala tayo pwedeng sumakay. Ano yung pasyalan yata sa loob na yun? Eh, doon pala, restaurant pala sinasabi niya. Ano? Ha? Restaurant. Tao dyan. Para makakit sa ano. Ano na? Ayan o. Ayan o. Ayan o. Lumalayo na. Si Mabet. Alam naman naman ano kung paano i-maniobra yung ano eh. Kasi nagano mo, yung hangin sobrang lakas. Ayun si Bicolana oh. Sarap sumakay dito, kaya lang maganda rin yung presyo. Ayan. Dito na lang tayo. Alika dito, dito tayo sa may tabi nila. Sa kanto. Yan, sa kanto. Ayan. Shout out sa lahat ng mga nandito ngayon. Ayun, restaurant ba yung nandyan? Hindi pala siya, ano? Ito na lang, sa amin na lang pala, ipopost namin. Dito kayo, ma'am. Jayden, picturean niyo ang mga to. Sali tayo kahit tayo magkakilala talaga. Sali tayo magkakilala ng lubos. Ayun pala. Ay, ang ganda na no. Bala. Ayun na, layo na. Lapit yan, mamaya. Picture taking muna. Ayan. Dito mga naiwan. Dito may iwan. Ayan, malapit na mag-landing yung dalawa. Mga ilang minutes pa ba yun? 15 minutes. Tagal-tagal din pala. Gusto mo rin ba sumakay dyan? Ha? Gusto mo din? Gusto mo din ba? Iwan lang dala ko eh.
guys. Buti hindi siya lumalayo. Buti hindi yan lumalayo. So, ganyan lang siya. Control yan ma'am. May control siya. Ang weight, ano lang hindi ko Ayun na, ipapapunta na rito yan yun. Oh, may naglalanding ah. Lalanding yan, lalanding. Dapat king kuya ka Ayan na. Malapit na. Maglalanding na. Sarap Ayun na, oy, sa siguro. kabila. Yung camera! Tutok mo daw sa amin yung camera mo. O, di mo? Okay lang yung punta natin pala. Sino? Wala, TV na yan. Sabi mo ko dyan. Ito malapit na oh. Ano sabi niya? Kaya nga sabi daw, Lilending na yun. Papasok muna tayo, pasok. Pasok na, pasok. Oh, pasok daw, pasok. Ayun na. Na, maglalanding na sila. Ayan na, malapit na. Ma'am, champion lang sa Taiwan, huwag kang ganyan. Ayan na, ayan na, ayan na. Okay. pero sa isip ko, parang ako naman nasa kaya niya, papaiwan din ako kasi hindi ko ano, diba? Tapos nagkukantuan kami ni Kuya Pian, kaya sabi ko, Maya, nandiyan na isa. pero kung gusto ko nagkukumaya na, hindi talaga pwede, balik lang sa April 9, ganun talaga, ganun na yung inisip ko kanina. Kasi hindi man naman mapipilit kaya hindi pwede. Masaya po kasi talaga. Ayan na, palanding na yan. Yan, lalandi na, talaga naman, ano? May pagkawan pa siya. Ayan na. Sana ma-birthday. Shout out to. Shout out po si Kuya. Hi Kuya. Konsi, ano po pangalan niyo? Si Bilyones po. Ayan. Ayun. Magandang hapon Kuya. Galing kami Kuya ng Bulacan. Sabi nga ako ng Kuya. Galing kami Bulacan. Ayan. Napasyal kami dito sa lugar ninyo. Ayan, tara na. Shout out ka na lang Kuya yan dito sa vlog niya. YouTube. Hindi ko na-